Hello, ma. Mayong gabi. Dili! Napago ka lang! Nabalagi ko nga nasa isali ka na, di! Napago ka lang, yayawan ako niya, wala sa ibong kulbaan ako niya! Ma, pinaghimo pa ko assignment upod sa mga, sa mga Ano friends. ang assignment? At tagin na size! Kung gusto ka na! Ginatapos na mo na mong thesis Wala na. ka pala mabilugan ako, di ka adlaw kapag himos! Nahugas na pinggan ang nilihig ko, ng labak ko! Talaga ako lawas ako, ikaw niya wala ka hindi ka bulig sa balay! Wala kasi mo! Sorry lang, ma. Wala ka manong basa! Ma, hindi na bala mangakig. Yawan ko di pamiho sa mga tamang mga pante mo galing at talante! Mama, relax. I have something for you. Mayo ko di magangga ng bullshit ka rin! Sige lang bala, ma. Relax ka lang. Sakit ang ulo ko, sakit ang mga lawas ko! May ara ko na iya solusyon. Simo, mama. Para si mo. Ano ka nun eh? Sakit na lawas? Pwede na eh? Oo, ma. Para Ilanat pa din! hilanat. Bughat niya! Ah. Siguraduhin mo ang malusod na gigaya. Huwag mo yung pag-ibos. Hindi na pag-uri. Huwag ko. Hindi na mag-worry, ma. Arin ako sa balayo. May dala pa ko dayon si mo nga flowers kag bulong mo. Kung pusong tagit ng bata. Wala ka giga, ano? Oh, mama. Happy Women's Month. Kaon na tama? Apo de? Di mo na siya tanan-tanan, gid. Ay, ulit. Pinito ka. Malo ka dito sa weakness ko. Dali, makaon ta. Kaon ta, mama. Wow, enjoy ka man, namit. Hindi ko kanamit isang cookies ng inkwa mo, ho? Siyempre. Yung pabake ko gina para sa imo. Ang kanamit. Oh. Te, ikaw na to, ani girlie, panghimos, abi, sa, sa mga, mga pamiod to, kay gina ko yung gaubra. Ay, okay. Lakat ko na, ma. May katuan ko sa classmate ko. Kaya may mo kami thesis. Bye-bye, ma! Bye-bye! Bye-bye!